3 years ago, nag-road trip kami ng family ko sa Rajasthan. Napakaganda ng mga roads papuntang Rajasthan ha, talagang smooth ang magiging biyahe. Isa sa mga lugar na pinuntahan namin sa Rajasthan ay Pushkar. And actually, paggagaling namin sa Pushkar, dapat didiretso na kami uwi. Kaya lang nakita ko yung mister ko na nag-check ng Google Maps. Sabi niya sa akin, parang kaya pa nating pumunta sa Jaisalmer. Dahil napakalawak nga ng India, hindi talaga ako pamilyar sa mga pangalan ng mga lugar dito. So bago sa pandinig ko yung Jaisalmer. And sa totoo lang, kahit nakaka-enjoy yung road trip, nakakapagod din sa katawan kahit na hindi naman ako yung nagda-drive. So may nagawa ba ako? Dahil passenger princess nga lang ako, sabi ko, okay, sige, pumunta na rin tayo ng Jaisalmer. Story time tungkol sa ghost village ng Kuldara dito sa Rajasthan, India. Sa mga hindi pamilyar sa Jaisalmer, ito ay nasa bandang dulo na ng Rajasthan sa may western part. At halos malapit na rin ito sa border ng India at Pakistan. Mas kilala ang Jaisalmer sa pangalan na Golden City. Dahil sa mga buildings, sa mga forts, sa mga bahay, na halos lahat ay gawa sa yellow gold sandstone na pag nakita ninyo sa personal, talagang para silang lumiliwanag pag nasinagan ng araw. Akala ko dati pag sinabi mong desyerto, hindi ganun kaaya-aya yung itsura niya. Pero masasabi kong isa yun sa mga magagandang lugar na napuntahan ko dito sa India. Hindi siya quick drive ha, pero dahil New Year noon, new adventure, kaya dumiretso na rin kami. And the next thing we know, naliligaw na kami sa gitna ng disyerto sa 10 oras ng gabi. Pero teka lang, parang masyado kong inuunahan yung kwento ko. Wait lang, darating tayo dyan. Babalikan natin yung kwento na yan. So, that was December 31st nung bumiyahe kami papuntang Jaisalmer galing Pushkar. At pagpasok namin sa city ng Jaisalmer, teka lang, i-explain ko to sa inyo. Sa India kasi, kung hindi pa kayo nakakapunta, yung plate number ng mga sasakyan, malalaman mo kagad kung dayo yung sasakyan na yun. So yung mga plate numbers, hindi lang number yung nakalagay, meron ding letters. So sa simula ng bawat plate number, nakalagay yung initials ng state kung saan nakarehistro yung sasakyan na yun. So for example, dito sa lugar namin sa Uttarakhand, yung mga plate numbers nagsisimula sa U at K followed by the numbers. Ibig sabihin ng UK, Uttarakhand. So ganun din sa iba't ibang mga states ng India. So kapag sa Rajasthan naman, ang simula ng plate numbers doon ay R at J, tapos followed by the numbers. So meaning to say, kapag dayo ang sasakyan, madaling marirecognize ng mga lokal. And dahil doon, madaling malaman ng mga tao kung mga turista ba ito na potentially naghahanap ng hotel, activities, guides, pupuntahan ka talaga nila. Now, going back to Jaisalmer, hindi pa kami mismo talaga nakakapasok sa pinaka-loob ng city. Na may napansin na ako na mga lalaking nakatayo sa gilid ng kalsada. Tapos yung mga lalaki na to, bigla silang sumakay ng motor nila at umandar. Akala ko kung saan lang sila pupunta, parang may race or whatever. Pero napansin ko na itong mga lalaki na nakasakay sa motor, hinahabol nila kami. So nagda-drive sila sa gilid ng sasakyan namin. Tapos tinatawag nila yung atensyon ng asawa ko kasi siya yung nagda-drive. Parang sabi ko, ano ba to? Anong nangyayari? Akala ko may mali kaming ginawa. Ito palang mga tao na ito ay habang nagda-drive ka pa, naguunahan pala itong mga tao na to para alukin ka ng mga hotel or mga activities kung anong mga pwedeng gawin sa lugar na yon. Gusto nilang makuha agad or gusto nilang maklose agad yung deal kahit habang nagda-drive ka pa. Para sa akin, overwhelming yung scene na yun ha. At dahil New Year's Eve nga nun, halos lahat ng mga disente, mga maaayos na hotel, fully booked na. So wala kaming choice. Ang nakita lang namin na iisang hotel na may vacancy ay hindi masyadong kaaya-aya. To the point na amoy sigarilyo. Yung inn na yun. Amoy sigarilyo, amoy alak. Pero dahil kailangan talaga namin magpahinga dahil ang tagal na namin nagda-drive, kinuha na namin yung kwarto. Nagstay lang kami ng isang gabi doon at first thing in the morning, umalis kaagad kami at lumipat doon sa mas maayos na hotel na nabook namin. Pero once na nakapag-settle in na kami, napakaganda ng Jaisalmer. Actually, isa yun sa mga lugar na gustong-gusto naming balikan ni Habi. Yung fort na napaka-extraordinary, yung desyerto na
Napakaganda, sobrang scenic talaga yung architecture ng Old City. Sinasabi ko sa inyo, yung mismong hotel na pinagstayan namin, grabe, ang ganda ng mga ukit sa mga walls nila. The way na kinarve nila yung mga balconies, napakaganda talaga. Yun lang yung masasabi ko. Amazing, maganda. Wala na akong ibang words na maibigay. You have to see Jaisalmer. Nag-tour kami around the city, nanood kami ng fountain show, at nag-jeep safari din kami sa desierto, and then nanood ng cultural show. Nakaupo kayo sa ilalim ng maraming stars. Merong buffet na kasama doon sa cultural show, kompleto talaga. Ito yung masasuggest ko sa mga tao na dapat nilang ma-experience pag pumunta sila dito sa India. Now, yung cultural show, hindi siya sa city. Kinailangan pa namin siyang dayuhin sa may part ng desierto. At para makabiyahe doon, kailangan mo sumakay ng jeep, yung 4x4. Habang nasa biyahe kami papunta doon sa cultural show, may tinuro sa amin yung driver. Medyo dumidilim na noong mga oras na yun. At habang binabaybay namin yung desierto, sa di kalayuan, siguro mga ilang kilometro lang yung layo sa amin, may napansin ako na para siyang mga outline ng mga buildings, maliliit na buildings. Mapapansin mo na may kalumaan na itong mga ito, mga gawa sa stone walls. Yung mga bintana ng buildings na ito ay madilim. Yung iba may pintuan pa, yung iba naman ay wala na. Walang ilaw, walang movements. Tapos sa kalagitnaan ng biyahe namin, biglang nagsalita yung driver. Huwag po kayong pumunta doon. Wala nang nakatira dyan ngayon. Ayan po yung ghost town. Ang tawag po doon sa lugar na yun ay Kuldara. Sa kabila nung enjoyment namin nung araw na yun, nung sinabi yun nung driver, talagang kinilabutan ako. Yung nagbigay sa akin ng kilabot, hindi dahil sinabi niya na wala nang nakatira doon. Pero the way he said it, alam mo yung kalmado, yung parang wala lang, parang normal lang sa kanya na sabihin yon sa mga turista. At hindi nga kami pumunta doon. Dumiretso lang kami doon sa aming cultural show at umuwi na rin sa aming hotel. Habang nanonood kami ng cultural show, aamin ako sa inyo, hindi talaga ako nakafocus doon. Naiwan kasi sa isip ko yung tungkol dun sa ghost village na yon, na bakit wala nang nakatira doon? Anong nangyari? Tsaka bakit ganun na lang yung pagkakasabi sa amin ng driver na para bang wina-warningan niya kami? At yan ang pagkukwentuhan natin sa video na to. Ang ghost village ng Kuldara. Bago natin pag-usapan kung anong nangyari sa Kuldara, bibigyan ko muna kayo ng context tungkol sa Rajasthan para mas maintindihan nating maigi yung story. So yung Rajasthan, ito yung pinakamalaking state sa India by area. Alam niyo kung gaano kalaki. Twice lang naman siya ng size ng Philippines. Isang state pa lang yun ah. Ang ibig sabihin ng Rajasthan ay literal na Land of the Kings. Kilala yung Rajasthan sa mga forts, mga palaces, at karamihan ng lupa nito ay desert. Ang Thar Desert o yung tinatawag nilang The Great Indian Desert ay sumasaklaw sa isang malaking bahagi nito. Now going back to Kuldara, ito ay nasa labas ng Jaisalmer. So mga nasa 17 kilometers away siya. Kung nagmamaneho ka papunta sa desierto galing sa city, madadaanan mo yung gilid niya. At yun yung nangyari sa amin, kaya itinuro ng driver. Now, para maintindihan natin yung kwento ng Kuldara, kailangan muna nating maintindihan kung sino ba yung mga tumira doon noon. So, yung Kuldara ay itinayo noong 1291. Mahigit 700 years na ang nakalipas ng isang komunidad ng mga tao na tinatawag na Paliwal Brahmins. Now, explain ko lang sa inyo kung ano ba yung Paliwal Brahmins. Sa India, yung Brahmin ay isa sa mga pinakamataas na grupo ng tao sa loob ng Hindu caste system. Ang sinaunang sistemang panlipunan ng paghahati-hati ng mga antas ng mga tao. So, pag sinabi nating mga Brahmin, ibig sabihin ito yung mga priest or mga pandit, mga scholars, mga tagapagturo, mga marurunong sila. Sila yung mga pinaka-ginagalang na grupo ng tao. Yung Paliwal naman ay pangalan siya ng grupo ng mga Brahmin na nanggaling sa lugar kung tawagin ay Pali sa Rajasthan. Kaya yung ibig sabihin ng Paliwali Brahmin ay mga Brahmin mula sa lugar na Pali. Kaya hindi basta-basta yung mga nanirahan sa Kuldara. Sila yung mga tipo ng tao na talagang iginagalang sa region na yun. Meron silang pera, meron silang impluwensya, meron silang resources.
At nung mga panahon na yon, meron silang reputation na mga dalubhasa or bihasa pagdating sa agrikultura. Particular na sa paggawa or pagsisimula ng bukid sa gitna ng disyerto. Iyan yung kahanga-hanga sa grupo nila. Natutunan nilang mag-farm sa isang lugar na napaka-imposible kahit isipin natin na magsimula magtanim. Meron silang na-develop na isang sophisticated na system na pag-capture or pag-salo nung mga rainwater para sa kanilang mga pananim. Sa system na ito, nakakapag-manage sila ng mga underground water sources at na-develop din nila kung paano mag-rotate ng mga pananim para mapanatili nila na productive yung kanilang mga fields all throughout the year. Kahit na yung region nila ang may isa sa pinakatuyot na lupa. Ito yung nagpayaman sa kanila at nagbigay sa kanila ng impluwensya. At ito rin mismo ang rason kung bakit madali silang maging target. Hindi lang Kuldara ang itinayo ng mga Paliwal Brahmins. In total, meron silang binuong 84 villages. Lahat yon konektado, lahat yon mula sa iisang komunidad na nakapalibot sa Jaisalmer region. At doon sa lahat ng mga baryo na yon, ang Kuldara ang pinakakilala at pinakamaunlad. 700 years of history, 700 years of building, 7 siglo ng pamumuhay sa iisang lugar, 7 siglo ng pagtatayo ng mga tahanan, pagsasaka sa disyerto, pagpapalaki ng mga pamilya. Pero sa loob ng isang gabi, nawala lahat. Bago tayo pumunta sa storya kung bakit sila nawala, gusto ko munang makita ninyo ang Kuldara bago ito naging ghost village. Isipin ninyo ha, isang maayos, maliwanag, maaliwalas, masaganang komunidad sa gitna ng disyerto, mga bahay at buildings na gawa sa yellow sandstone. Yung parehong mga bato na ginagamit sa paggawa ng mga gusali sa Jaisalmer. Mga makikitid na kalye na maayos at malinis. Mga templo, mga imbakan ng pagkain na sila mismo ang nag-develop. Mga balong pinagkukunan ng tubig gamit ang kanilang system na binuo. Ang mga Paliwal ay hindi lang nagtayo ng mga bahay. Nagtayo sila ng kanilang sariling sistema. Yung bawat bahay nakaplano kung saan dapat ang posisyon. Yung mga kalye ay nakadesenyo din para sa magandang daloy ng hangin. Para hindi masyadong mainit sa loob ng mga tahanan. Kahit yung mga bukid nila, maingat na pinag-isipan ang layout para ma-maximize ang tubig ulan. Matatalino talaga sila at mga organized na tao. At sila ay matagal na tumira sa lugar na yun. At eto hindi lang kwento-kwento ko lang ha. Napatunayan ito ng Archaeological Survey of India nung inaral nila yung mga sistema na binuo sa Kuldara Village. Ngayon, kung pupuntahan ninyo ang Kuldara, makikita nyo pa rin ang mga bahay. Nakatayo pa rin ang mga pader. Nakabukas pa rin ang mga pintuan. Ang ilang mga silid ay may mga bubong pa. Para silang naiwan na para bang kahapon lang. Hindi 200 taon ang nakaraan. Pero wala. Wala ni isang tao kayong matatagpuan. Yung mga bahay para bang naghihintay pa rin sa mga may-ari na balikan sila. Pero wala wala nang bumalik at wala na yatang babalik pa. Ano bang nangyari sa Kuldara? May 2 bersyon ng kwento ang Kuldara. Yung una, legend. Yung mas dramatic na version na ikinukwento ng karamihan. At may historic reality. Yung mas komplikadong katotohanan na nalaman ng mga scholar. Umpisahan natin sa legend. Ito yung naririnig ng karamihan na bumibisita sa Kuldara. Ito ang kwento ng mga lokal. Ito ang dahilan kung bakit pati yung driver namin binalaan kami na huwag pumunta doon. Ang sabi sa mga kwento-kwento, isang gabi, lahat ng 1,500 na katao na nakatira sa Kuldara at sa 83 pa na karatig baryo or village na pag-aari ng mga Paliwal ay sabay-sabay na umalis. Walang nakakaalam kung saan sila pumunta. Iniwan nila ang lahat. Ang kanilang bahay, ang kanilang mga kagamitan, ang kanilang mga bukid, lahat. At bago sila umalis, naglagay sila ng sumpa sa lupa. Walang sino man ang makakatira muli sa Kuldara. Kung meron mang sumubok, sila ay hindi magtatagumpay. Sila ay maghihirap
sila ay hindi uunlad sa buhay. At lilisan sila ng talunan. Imagine niyo, no, 1,500 na katao, tahimik daw silang umalis kasi walang mga karatig bayan na hindi member ng community na to ang nakatunog, hindi man nakatunog, yung nakarinig na umalis sila, wala talaga. Yung 1,500, madami na yun para kang nanood ng concert nun 'di ba? At ito raw yung rason kung bakit nag-alsa balutan yung 1,500 na katao na part ng community na ito. Lahat ng kwento may kontrabida. At sa kwento na ito ng Kuldara, ang pangalan niya ay Salim Singh. So ito side kwento muna para may context tayo. Noong mga panahon ng mga hari at reyna era or kingdom era dito sa India, around 1800s, meron silang tinatawag na diwan. So yung diwan ay isang makapangyarihan na opisyal ng kingdom. So, para siyang under ng hari. Kung ikukumpara natin sa modern politics, maihahalin tulad natin siya sa prime minister. So, yung diwan, ang kinokontrol niya ay taxation, administration, and law enforcement. So, in practice, ang diwan ay makapangyarihan sa mga normal na mga mamamayan ng isang kingdom or ng isang lugar. Siya yung nagdedesisyon kung magkanong tax ang babayaran mo. Siya yung magdedesisyon kung ano yung mga pwede at hindi mo pwedeng gawin. At kung mapunta ka sa bad side niya, kumbaga, alam mo na, hindi maganda yon para sa'yo. So going back sa story natin, si Salim Singh ay diwan ng Jaisalmer noong mga panahon na yon na yung mga Paliwali Brahmins ay nakatira pa sa Kuldara. At base sa mga kwento at sa mga documented historical records, si Salim Singh ay hindi mabuting tao. Base sa mga records, si Salim Singh ay nagpapataw ng mga mabibigat or malalaking taxes sa ilang mga komunidad. Kasama na dito ang komunidad ng mga Paliwali Brahmins. Masyadong malaki yung tax na pinapabayaran niya sa komunidad na ito na halos hindi na nga kayang bayaran ng komunidad nila. At dahil nga ang komunidad na to ay ang matatawag nating mga tao na feeling blessed sila, kumbaga sa status sa Facebook. Dahil yung mga villages nila ay sobrang productive at kapag ka-productive sila, syempre maraming mga ani, maraming mga benta, maraming mga pagkain. So because of this, parang na-magnify sila, parang mas nakita sila ni Salim Singh. Kaya sila naging easy target. Kada taon, umaangat ng umaangat or nadadagdagan yung taxes na pinapabayaran sa kanila. At ayon sa mga kwento, hindi lang yun ang ginawa ni Salim Singh. May mas malala pa. Isang araw nakita ni Salim Singh yung isa sa mga anak na babae ng isa sa mga prominenteng pamilya ng Paliwal community. Isang batang babae. Sinabi niya sa sarili niya na gusto ko yung babaeng yun. Kaya nagpadala siya ng mensahe sa Paliwali community. Ibigay niyo siya sa akin bilang asawa o kahit hindi. Basta mapapasakin siya. And noong mga panahon na yun, dahil nga may caste system pa, para sa mga Paliwal Brahmins, ito ay hindi isang kahilingan. Ito ay isang kahihiyan para sa kanilang komunidad. Ito ay isang insulto para sa kanilang komunidad, sa kanilang dangal na iningatan nila ng daan-daang taon. Ang isang Brahmin na pamilya para ibigay yung kanilang anak sa isang politiko, hindi ito katanggap-tanggap para sa kanila, para sa paniniwala nila. Kaya dahil dito, nagtipon-tipon yung mga pinuno ng 84 na villages or baryo na yon. Nagkita-kita sila isang gabi, nagpulong at nagdesisyon. At hindi na rin nila hihintayin pang kunin ni Salim Singh ang lahat ng bagay na gusto niyang kunin mula sa komunidad nila. Kaya aalis na lang sila, silang lahat, sa iisang gabi, habang natutulog si Salim Singh. Isipin niyo kung paano nangyari yung gabing yun. Walang sulo or walang ilaw or apoy sa kalye. Tahimik yung buong baryo. Dahan-dahan sila para walang makatunog sa plano nila. Bawat pamilya nagsimula silang maglabas ng mga ari-arian na importante sa kanila. Hindi nila pwedeng bitbitin lahat ng mga gamit nila sa bawat bahay nila dahil mahihirapan silang umalis. Ang kanilang mga hayop, dahan-dahan at isa-isa rin nilang inihanda para maisama nila sa kanilang paglisan at hindi ito mag-ingay. At ito na nga, bawat pamilya isa-isa nang umalis. Naglakad sila palayo, papunta sa kadiliman ng desyerto.
Walang nakakaalam kung saan sila pamunta, basta malayo sa Jaisalmer, malayo kay Salim Singh. Umaga nang dumating si Salim Singh para kolektahin ang babae, ngunit wala na siyang nadatnan doon. Wala na silang lahat. At yung sumpa na iniwan nila o binitawan nila sa lupa na yun, ngayon naiintindihan ko na kung bakit ayaw nilang may makinabang na ibang mga tao sa lupain na binuo nila. Imagine ninyo, no, kung sino man daw ang manirahan doon sa lupa na yun after nilang umalis, hindi sila magiging maunlad. Bagkus parang mas maghihirap pa kung sino man ang mag-attempt, kumbaga na buhayin or manirahan or mag-start ng buhay sa Kuldara. Ang mga kaluluwa daw ng mga paliwal Brahmin ay mananatiling nakadikit sa lupa na yun. Ang tanong ng lahat ng mga pumupunta sa Kuldara, totoo ba ang sumpa? Ito yung mga kwento na kumakalat. Now, hindi ko masasabing verified lahat ng mga kwentong ito, pero yung mga pattern nila ay consistent sa isa't isa. At yun yung nakakakilabot. Una, yung mga sumunod na tao na sumubok manirahan matapos umalis ang mga paliwal Brahmins. Ayon sa mga lokal na kwento, bawat pamilya or individual na sinubukang simulan ang kanilang buhay sa Kuldara ay hindi nagiging matagumpay. It's either may makakaharap sila na sakuna sa buhay nila or sadyang hindi lang sila nagiging matagumpay. Kaya eventually, nililisan din nila ang Kuldara. Minsan pa daw may mga kababalaghang nangyayari, lalo na pagsapit ng gabi sa Kuldara. Pangalawa, yung mga experience ng mga turista na bumibisita sa Kuldara Village. Maraming mga accounts na nagsasabi na may ibang pakiramdam or energy ang mga bahay doon kapag pinasok mo. Parang may nakatingin. May mga nagre-report pa na biglang bumababa ang temperatura sa Kuldara kahit na tirik yung araw. At yung ilang kwento naman ay mga tunog na hindi mo maipaliwanag at bigla na lamang nilang naririnig. Mga yabag, mga kalansing na mga bagay, mga bulong na galing sa loob ng mga kwarto ng mga bahay. Ikatlo, may mga paranormal investigators na pumunta sa Kuldara, dala ang kanilang mga kagamitan. May mga kumuha ng mga audio recordings at sabi nila may mga nakuha daw na tinig na hindi nanggaling sa kanilang grupo. May mga kumuha ng mga litrato at nakita ang mga anino sa mga bintana na walang katawan. At pang-apat, ang katotohanan na ang Archaeological Survey of India ay mismong naglagay ng disclaimer sa loob ng Kuldara. Nakasulat doon na ang mga paranormal activities na naikwento dito ay isang myth. Para bang kinailangan nilang sabihin ito dahil maraming mga tao ang hindi naniniwala na kwento-kwento lamang ito. Pero ito naman din yung sabi ng mga tao, kung talagang naniniwala ang Archaeological Survey of India na walang kababalaghan nagaganap sa loob ng Kuldara Village, bakit hanggang 6 PM lang daw pwedeng bumisita sa Kuldara? Yun yung tanong ng karamihan. Dumating na tayo sa part ng kwento na ito kung saan pag-uusapan na natin yung komplikadong katotohanan tungkol sa Kuldara Ghost Village. Actually, hindi siya komplikado. Mas malungkot ang katotohanan. Ayon sa historical records, ang Kuldara ay hindi nilisan ng mga tao sa loob ng iisang gabi. Inaral ng mga historians at archaeologists yung mga records ng Kuldara. Kung ano man yung nalaman nila ay nakapagpabago tungkol sa paglisan ng mga tao dito. Ang mga paliwal Brahmins ay hindi umalis ng sabay-sabay sa loob ng iisang gabi. Ang populasyon ng Kuldara ay bumagsak ng dahan-dahan. Maaaring sa loob ng maraming taon o dekada. Isipin ninyo ito. Yung exact na count ng mga tao na nasa Kuldara ay 1,588. And yung count na yun was around 17th to 18th century. Tapos pagdating ng 1815, nasa 800 na lang yung residente nila. And then by 1890, 37 na lang yung bilang ng kanilang mga residente. Isipin ninyo yun, no? 1,588. Tapos 800 na lang. Tapos 37 na lang. Tapos 0. Hindi yun isang gabi. Yun ay maraming taon ng dahan-dahan na pag-alis o paglisan o pagpanaw. At ang mga dahilan, hindi lang si Salim Singh. Una, tubig.
Ang pinaka-critical na bagay pagdating sa isang komunidad, sa isang desert community. Ayon sa mga mananaliksik, ang underground water system ng Kuldara ay unti-unting nagbago. Posibleng dahil sa paglipat ng sand patterns ng desyerto. Posibleng dahil sa climate change. Siyempre pagka bihira na ang ulan, mawawalan ng tubig at kapag wala ng tubig, most likely lilisan ang mga tao sa komunidad. Pangalawa, earthquake. Noong 2017, meron silang ginawang scientific study sa mga ruins ng Kuldara. Ito ay natuklasan nila yung ilang mga evidences, tanda ng pagbagsak ng mga pader at iba pang mga pinsala na katangian ng lindol. So maaaring may isang earthquake na nagpabagsak ng ilang mga kabahayan sa Kuldara at itong mga napinsalang mga kabahayan na to ay hindi na nila nirebuild pa dahil isa lang ito sa mga problema na kinakaharap nila noong mga panahon na yon aside sa mga social pressures. At yung pangatlong rason ay yes, si Salim Singh dahil nga sa mabigat na tax na pinataw sa kanilang komunidad. Yung heavy taxation, yung oppression, at yung pagnanakaw ng mga resources mula sa naghihingalo na nga nilang komunidad. Kung ano man yung pagmamalupit na ginawa ni Salim Singh sa komunidad na ito ay historically documented. Actually, dinocument siya ng mga British historians as cruel. Pero yung tungkol sa babae na ginugusto niya, yan yung hindi natin ma-verify kung gaano katotoo. Sabi ng mga ilang kwento, lumipat daw sila malapit sa may Jodhpur, isa ring city sa Rajasthan. Pero walang official record kung saan napunta itong mahigit sa 1,500 katao na mga paliwal Brahmins. Kaya ngayon may dalawang kwento ang Kuldara. Una, yung pinagpasapasahan na kwento ng mga lokal. Yung tungkol sa isang gabi, sa isang malupit na opisyal, sa isang babae na gustong makuha sa isang sumpa. Mas madaling ikwento at mas madaling paliwalaan. Yung pangalawang kwento, ang kasaysayan. Maraming taon, ang pagbabago ng kanilang mga sistema, posibleng lindol, at ang patuloy na pang-aapi ng may kapangyarihan. Mga pamilyang lumisan pa isa-isa hanggang sa wala nang natira. Itong dalawang version na ito, medyo napag-isip ako. Kung meron namang historical version, bakit mas kilala pa rin yung kwento-kwento lang? Bakit ito yung pinapasa ng mga tao? Kung hindi ko binigyan ng oras itong kwento na ito, habang buhay ko sigurong iisipin na merong ghost village sa Jaisalmer at hindi ko pupuntahan yun. Pero pagkatapos kong marinig yung katotohanan versus sa chismis, parang mas gusto ko nang pumunta sa Kuldara para ma-experience ko kung ano ba talaga. Meron ba talagang naririnig na tunog doon? Or tama ba yung history na kwento-kwento lamang iyon? Thank you for watching our story. Don't forget to give this video a like, share it with your friends, and I'll see you on the next one. Thank you for watching. Bye.